Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa impilang DZRD, ganap ng alas 2:07 ng hapon. Ang oras ay Ang mga pananaw at ang oras ay hatid sa inyo ng Plabon Pro at ng Indian Advance. ang mga pananaw at opinyon na ipinapahayag ng host o panauhin ng programa ay hindi nangangahulugan o nagsasaad sa opisyal na pananaw at opinyon ng pamunuan ng Sunshine Radio, Suarezug Media Corporation at Sunshine Media Network International. Sa sandali ng ligalig, kaibigan, huwag magpanik. Sa oras ng kagipitan, sa patalim, huwag kakapit. Sa panahon ng pangangailangan, bayan, huwag manlupaypay. Sapagkat narito na ang Ka-Partner ng Bayan. Partner ng Bayan. Palatuntunang sumasaklolo, tumutulong, gumagabay at nagmamahal. Ka-Partner ng Bayan. Karamay sa oras ng kagipitan at sa panahon ng pangangailangan, ang mga Ka-Partner ng Bayan. Ang magiging guest ho natin mamaya mga kapartner, makakasama ho natin ang Regional Director po ng Tesla. Abangan niyo po yan. Para kung meron ho kayong katanungan, pwede ho kayo magpadala ng inyong mga tanong. Kung meron po kayong naisip paabot sa ating Tesla Director, Regional Director, bukas po ang ating mga comment section. Pwede rin po kayo mag-PM. Kung gusto niyo pong ipadala ang inyong mga tanong, ang inyong mga komento, pwede na rin pong reklamo ha mga kapartner. Wag ho kayong mahiya, ha? Pwede po yan, ha? Okay, simulan muna ho natin. Siyempre, magandang balita muna dahil dito po sa Dagupan City ay meron pa rin pong job start, graduation MOA signing sa mga dahil po may job fair kung saan meron po 65 na kabataan ang nagtapos na ngayong handa ng pumasok sa mundo ng trabaho. Pero kaya silang mahanap na trabaho? Yan ang tanong. Pero wag tayo maging negatibo. Magsipag lang ho kayo at magtyaga. Pero ang realidad po kasi ngayon talaga medyo tumataas po ang ating mga unemployed. Medyo bumabagsak po yung ating ekonomiya ngayon at ang mga investors po, no, mga foreign investors o foreign investment, medyo malaki po ang kinakaharap talaga ng ating bansa ngayon. Pero wag tayo mawala ng pag-asa kasi hindi naman tayo pwedeng sumuko. Magtiyaga lang. Kaya yung mga naging bahagi ng programa ni Mayor Belen Fernandez dito po sa Dagupan City, meron man pong ginawang simpleng graduation pero ito po isang malaking oportunidad. Actually, baka mamaya, dito nga lang sa Dagupan, LGU, may kailangan sila, di ba? Pwede na rin silang pumasok. Sabi nga ni Mayor, baka yung iba sa kanila ay pwedeng maging workforce ng Dagupan City. Kaya wag ho kayong mawala ng pag-asa. Pero yan lamang po talagang realidad, kaya kailangan sipagan nyo lang po at galingan. Kasi para ngayon, hindi ka basta makakapamili ng iyong trabaho sa dami po na naghahanap ng trabaho. Kaya nga nangyayari ngayon sa mga ibang nagtatrabaho, di ba, nagmumultitasking sila. Pag nga pumunta ka, halimbawa, ngayong ang na-observe po natin, pag tayo po ay mag-fuel na, pag pumunta ka sa gasoline station, minsan isa na lamang po ang kanilang mga gasoline boy.
Bakit kaya niya mga kapartner? Siguro, nagko-cost cutting din po sila. Diba? Dahil ang mahal talaga ng ngayon, fuel. Siyempre, mas marami ang cost. Halimbawa, yung labor cost mo, mas marami yan, mas kukunti ang pwede mong kitain. Kaya ang ibang ginagawa po ngayon ay ganun. Kaya lang ang problema kasi kung kakayanin naman nagtatrabaho yan. Yung iba naman talaga nagtsatsaga kahit pagod na sila. Minsan maririnig mo lang yung isang gasoline boy na siyempre, di ba, yung ibang mga nagkakarga po ng fuel o kinakargahan po yung kanilang mga sasakyan, yung iba nagmamadali. Wala namang magagawa siyempre ang gasoline boy. Kung hindi, maghintay lang talaga sa linya dahil kung nag-iisa lamang po siya. Mahirap yun. Uminit ang ulo, uminit din yung ulo, di ba? Kaya maririnig mo minsan yung gasoline boy, sandali lang, nag-iisa lang po ako dito. Di ba may mga ganun mga kapartner? Kaya kailangan magpasensyahan lang po tayo sa sitwasyon. Alam po natin, di rin po gusto nila yan. Kaya lang ang problema, kung mag-resign ka, saan ka pupunta? Kahit takot din po yung ating mga di ba? Yung ating mga OFWs na umuwi, bakit kaya mga kapartner? Kung uuwi po sila, kahit yung apektado po sa Middle East, delikado ang kanilang buhay, pagbalik po daw nila sa Pilipinas, baka mamatay din po sila sa gutom. Yan po ang problema dyan. Dahil nakikita ho natin ngayon kung ano po nangyayari sa ating bansa, di ba? Tingnan nyo, bumagsak pa. Lalo pong sumadsad ang trust rating ng ating Pangulo. Ibig sabihin, nawawala po yung tiwala o kumpiyansa ng ating mga kababayan sa kanya. Yan po isang latest survey. Di ba mga kapartner? At syempre nakikita rin po natin, yan yung pagtaas po ng mga bilihin, ng krudo. Di ba? Tapos kung pinag-uusapan pa yung prioridad na nakikita po natin ngayon sa 3 branch of government, di ba? Problema po sa executive. Papalit-palit nga po yung mga natin ngayon, mga secretary, di ba? Yung iba nga, lang po ngayon, mga acting pa lang, ka-appoint pa lang, mabilis po yung turnover. Pagdating naman sa legislative, nagkakagulo po ngayon from Senado hanggang sa Kongreso. Pero sa Kongreso ngayon, medyo mas marami ang bilang. Bakit kaya? Sabi nga ni Congressman Kiko Barsaga, House of Crocs. Di ba? Kung gusto mong sumunod at tumahimik daw ang mga representative dati dyan po sa Kongreso. Kung dati daw ay envelope brown, ngayon daw ay maleta na. Di ba mga kapartner? Marami po nagbabago ng desisyon. Alam mo, yun ang nakakalungkot, di ba? Dapat itong 3 branch of government natin, may separation of power yan. Pati po yung sa judiciary natin ngayon, di ba? Nakakatanggap na rin po sila ng mga komento. At sila po ay dumadami din ang kanilang trabaho ngayon sa kabilaang demanda dahil ito po sabi nga nila may kinalaman sa politika. So, ngayon, ang isa po sa pinagtutuunan, di ba? Magmula po nung kinidnap si PRD at dinala po sa The Hague. Hanggang ngayon po ay hindi pa talaga nagkakaroon po ng desisyon patungkol po kung ano po talaga ang yung ginawa po na yan kay PRD. No? Ano po ba ang desisyon ng ating Korte Suprema? Pero pagpasensyahan po natin at tayo po ay maghintay lamang kasi po nag-iingat din po ang ating sa judiciary, lalo po ating Korte Suprema na magbigay po ng desisyon kasi po ang kanilang magiging desisyon, yan na po ang pwedeng maging basihan. Sinasabi po, lagi po natin naririnig yung jurisprudence. Pwede po, yan po ay magiging basihan ng mga posibleng maging mga kaso na magiging basihan sa mga desisyon. 'Di ba? Yan po yung maaari pong gamitin o invoke sa mga panahon na parang magkahalintulad po na kaso. Yan po mga kapartner. Kaya nag-iingat din po sila. Tingnan niyo po ipaglabas po ng TRO kay Senator Bato, 'di ba? Meron pong ito yung mga na-dismiss. Ito naman po yung nagbigay ng kanilang mga concurring opinion, 'di ba? Patungkol diyan kasi nga po medyo sabi nga nila ng mga lawyers, ng mga nagpapaliwanag,
medyo po itong kaso po kasi ni Senator Bato, dahil po ito ay may kasama po, di ba? May kasama po itong issue patungkol po sa jurisdiction ng isang international court, at ito po ay nabuo, di ba, dahil sa treaty na sinasabi po nila. At hindi naman po talaga tayo sakop na kung tutuusin, dahil nga po tayo po ay umalis na, hindi na po tayo miyembro ng ICC, pero yan po ang pinag-uusapan po nila ngayon. Kung hindi na pala miyembro at nag-issue sila ng warrant against Bato, paano po yan? Di ba? Susundan ba yon? Pero syempre, sa mga ating mga nagtataguyod at sa mga nagtatanggol, iba-ibang opinion ng mga lawyer. Minsan kung makikinig ka sa kanila, 'di ba? Parang ano ba talaga? 'di ba? Pero ganyan po talaga. Yan po yung bahagi po ng demokrasya. Yan po yung maganda po sa ating constitution. Binibigyan po ang lahat. Pero syempre, ang pinaka-last arbiter, sabi nga nila, pinaka-last na mag-i-interpret pagdating po sa kung mayroon pong issue or controversy, ang ating pong Korte Suprema. Kaya dyan po talagang takbuhan, di ba mga kapartner? Kasi kung hindi na nga, wala jurisdiction, wala na tayo, hindi na tayo member, hindi na dapat kahit ano pang issue ng ICC, wala na talaga yan dapat, di ba? Pagdating po dito sa Pilipinas. O kung meron man, sabi nga nila, kung meron man, doon sa sinasabi ng Rome Statute, mga ganyan. Kung meron man, pero meron proseso pa rin po pagdadaanan. Ang kinakatakutan po dyan ni Senator Bato, baka matulad po kay FPRD, na klase po, di ba? Kaya nga sabi nga nila, it's kidnapping yan. Yan po ay sapilitan. Imagine mo, wala pong due process na nangyari. From airport to airport na nangyari, di ba? Pagdating from Hong Kong, dinala sa Villamor Air Base. Pagdating sa Villamor Air Base, walang isang araw, in 24 hours, dinala po sa Dahig. Yan po ay nag-create po ng history, no? Yan po ay naging, nagkaroon na po ng bahagi ng kasaysayan na ang isang dating presidente, 'di ba? Isinuko ng kanyang sariling bansa. Yan po ngayon ang pinakamatinding issue. Yan ang sinasabi kasi, sabi nga nila, ang presidente nga daw, siya po ang chief architect, siya po pwede mag-decide kung isuko o hindi. Sa isang banda, totoo din yan. Kasi kahit ano pong gawin ang issue ng ICC, kung hindi papayagan ng gobyerno, halimbawa ni PBBM yan, kahit sinasabi niya hindi na tayo member, hindi tayo ganito, pero hanggat ina-allow nila, no? Kasi mga Pilipino rin na magpapadala din diba? Diba sila Putin? Tignan mo sila yung sa Israel, di ba? Kahit na meron na pong inisyu ng mga warrant of arrest pero hindi nila talaga mahuli. Di ba? Kasi hindi nangyari pa nga dyan sa Russia pinapahuli pang mga taga-ICC at ipapakulong sila, di ba? Kaya nga, yung pinag-uusapan po na yan, kaya lang, nakikita po kasi ito na hindi na siya pinag-uusapan. May kasama ng, sa akin sariling opinion, talagang, sa nakikita po natin, ito po yung may kinalaman na talaga sa politika. Power play na po ang dating. Ako sa aking opinion lang naman po yun, mga kapartner. At ito po ay pinag-uusapan na po natin na mukhang ginagamit nila itong ICC bilang isang political tool. Ang problema lang kung ang ICC magpapagamit dyan, di ba? Totoo, kung alam nga nilang hindi sumunod sa proseso, dapat hindi nga nila tinanggap si FPRD dyan. Kasi tingnan mo, hanggang ngayon, pinag-uusapan pa yung kaso kung meron ba o wala. Di ba? Dinala mo na doon ang inaakusahan. Wala pa nga confirmation kung meron talagang ginawa o hindi. Kung dito pa nga sa atin sa Pilipinas, kung meron mang ihahabla sa'yo, di ba? Harap ka muna sa meron muna yan, parang preliminary investigation din. Kaya kung hindi man preliminary investigation, di ba? Muna yan. May mga sagot muna ng affidavit, may mga ganito mong complaint. Sa kanya, wala walang papel, wala kahit ano. Wala nga siyang passport papunta doon. Wala nga siyang visa. Di ba bigla na lang ikinulong? Tapos kayo lang pinag-uusapan. Kayo lang pinapadala lahat pa ng mga ebidensya. Merong call to order. Meron pang ads, no? Yung mga willing to wait or willing na mag-testify. Di ba kailangan kasi pag nagkaso ka, dapat nandun na lahat yan, pati po yung ebidensya mo. Pag wala ka pang ebidensya, anong mo, di ba?
ano ang magiging basehan ng kaso mo? Para kung parang ito po ay magpatuloy, di ba? Kaya madismiss man lang kapag hindi wala talaga, di ba? Wala sila talagang makita po ng probable cause, hindi i-dismiss po talaga yan. Ito talaga yung medyo nakakalungkot po dito sa atin. Apektado tayo sa nangyayari ngayon. Pero alam nyo, sabi nga nila, ang pinag-uusapan po ngayon sa Senado, ang kawawa dyan, ang Senado talagang ginugulo. Walang problema sa Kongreso. Yung mga yan, magkakasapakat yung mga yan. Sabi nga nila, isa lang ang mga bituka ng mga yan. Wala pakialam yan sa Pilipinas. Basta sila, ginawa na lang nilang kanilang di ba? Kahit tama o mali, basta pinagkaisahan nila. At may impeachment sa kahit paulit-ulit, alam naman natin politika, gumagastos sila dyan. Tapos sino yung mga nakaupo dyan? Mga DDH, mga Duterte, haters. Hindi po DDS Duterte, haters. Di ba ang kanilang, hindi ko siya pinag-uusapan nila, parang nagagamit talaga na, yan ang nakikita natin, yan ang opinion natin. Kung mali ang opinion natin, isagutin ninyo, di ba? Yan ang aking paniniwala. Anong magagawa ninyo? Baguhin nyo yung paniniwala. Di ba, kailan delikado po ngayon, pag bumanat ka, uulan na lang mga sabi nga nila. Okay. Sandali lang, tayo po ay magkakaroon po ng Pero bago po tayo pupunta sa ating guest, pwede mag-break lang tayo kahit isa sandali lang. One break lang para medyo bago po natin intro ang ating guest, meron naman tayong 40 minutes pang natitira. Short break lamang po tayo para po makasama na ho natin yung ating magiging guest live para sa Sunshine Servisyo mo, servisyo ko ngayon. Sunshine Radio. Ang TESDA Pangasinan ay malugod na nag-aanyaya sa lahat ng nagnanais magkaroon ng libreng pagsasanay sa iba't ibang libreng kurso tulad ng Caregiving NC2, Cookery NC2, Shielded Metal Arc Welding NC1 and NC2, Automotive Servicing NC1 and 2, Housekeeping NC2, Plumbing NC2, at marami pang iba. Sa ilalim ng Training for Work Scholarship Program, Special Training for Employment Program, Tulong Trabaho Scholarship Program, Private Education Student Financial Assistance, Universal Access to Quality Tertiary Education Act, Rice Extension Services Program, at Coconut Farming Scholarship Program. Mangyari lamang po na kayo makipag-ugnayan sa mga TESDA Registered School sa Pangasinan o sa Provincial Office, Capital Compound, Lingayen, Pangasinan o tumawag sa 0932-515-2717. Sa TESDA, pagsama-sama, kayang-kaya. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Nagbabalik ang mga kapartner ng bayan. Alright, balik po tayo sa ating kapartner ng bayan. Alas 2:27 na po ng umaga. Ay, ng hapon. Hapon. Sanay tayo sa umaga. At nagkamukha po ng pangako natin ngayong araw na ito. Sasamahan po tayo via Zoom ng Regional Director po ng TESDA Region 1. Dati po siyang Brigadier General. Okay, makakasama po natin si RD Ramon Evan T. Ruiz. Magandang hapon po sa inyo, Director. Good afternoon, all our listeners. Welcome po dito sa ating programang Kapartner ng Bayan. At, Director, ang unang hingi lang muna po kami, kumusta na po ang programa ngayon ng ating TESDA, lalo na po sa buong region, dito po sa Region 1? As of the time, we are doing well, as expected po sa atin ng ating mga kababayan dito po sa Region 1.
still focusing on our base demand-driven strategy para ma-address po yung ating skills mismatch. Yung pong mga industry requirement like sa agriculture, sa construction at saka sa tourism ay binibigyan po natin attention. Katulad din po ng iba pang industriyang pangangailangan para magkakaroon tayo ng work, trabaho at saka yan. Okay. So sa ngayon po RD, ang parang mas kumbaga sa bestseller, kumbaga sa pagkain. Sa ngayon ba parang ano po yung mas marami po na kinukuha po ng mga kurso or mga skills na hinahanap po sa TESDA ngayon? Yes, sir. As of the moment po, dito po sa 2026 natin, as I have mentioned po, ang agriculture pa rin po natin sa Region 1, being a region industry po yan. At saka yan po ay naka-programa ng ating na pagkain para sa lahat. Ano po? So agriculture. Number ang construction po ay still in the top of the list, not only in the region, abroad. Ano? At tourism po. The tourism in the on pathway of progression. So kailangan po nating i-provide mga pangangailangan ng restaurant, mga hotels, and all other programs related industry of tourism. Okay. Based po sa ano nyo, Director, sa inyo pong yan pag-a-assess, mas madami ba ang mga tumatangkilik ngayon? Kasi yung iba, baka hindi nila alam na ang TESDA ay kung kayo man po ay kukuha dyan, di ba? May pipiliin po kayo doon sa kanilang ino-offer. Libre, di ba? Hanggang ngayon naman, ganun pa rin. Yung sabi nga nila, may allowance pa, di ba, Director? Yes, Sir Jay. Actually, meron po kaming programa na under scholarship program. Ito po yung pinigay ng ating Congress para po tulungan natin ang mga nangangailangan na hindi makapag-training. No? We are provided a sufficient allocation in our region among all other regions in the country. May equitable distribution po yun based po sa ating mga congressional districts at saka sa population. At saka yung pangangailangan po para ma-address ang unemployment at saka underemployment. In as far as the skills training is concerned. This is also true to the conduct of the senior high school na nasa tech-book track ngayon. Mandated na po, mandatory na po ang assessment ng ating mga senior high school na nasa technical at vocational track so that they can already work once they get their certification and after passing the assessment. Hindi na sila kailangan pumunta sa kolehiyo at ma-earn kaagad yung kanilang college degree. However, meron po tayong lateralized program under the diploma program po natin na they can still pursue their baccalaureate degree in later on in coordination po dun sa higher education institutions na under naman po ng CHED. Okay. Sa ngayon po, yung mga natatapos na mga high school, di ba, RD? Ano ba yung mga usually tinuturo or kasama po na skills na kanila pong, kumbaga, ginagawa po nila? Doon sa amin kasi noong mga panahon, pati yung gardening at saka paggawa ng mga basket, mga ganun, no? Pero sa ngayon, ano ba yung pwede na nilang agad matutunan habang sila po ay nag-aaral? Sa senior high school po, ito po yung under ng DepEd, Department of Education. So sila po yung nagpo-program kung ano po yung mga pwedeng kukunin ng ating mga senior high school. Ang TESDA po ay nasa picture dahil kami po ang nag-a-assess sa kanila bago sila mabigyan ng certification. Kung tinatanong ninyo, ano po ba yung mga skills na yan? Apo, ano po yung ina-assess po ninyo? Apo. Sir, ina-assess po namin ang karamihan po nasa construction tayo, electrical, carpentry, masonry, automotive mechanic. Tapos meron din po tayo sa health services, sa massage therapy, at saka sa housekeeping, sa domestic works, and all other allied health programs din po. Basta in-offer po yan ng DepEd. Okay. Ina-assess po natin sa TESDA. So, ibig sabihin po nito, in-offer ng DepEd, parang alam na rin ng DepEd na ang TESDA ay sila rin talaga ay merong kakayahan na pwede po talagang mag-assess doon sa kanilang mga estudyante.
Yes sir, actually nasa mandate po ng batas ng Republic Act 7796 na ang TESDA po ang may authority Okay. na mag-assess po lahat ng skills training. Kaya po, yun po ang aming ginagawa ngayon. Ang senior high school po kasi ay under po ng DepEd, so sila po ang nagmamanage niyan. Ang trabaho po ng TESDA, i-assess po yung ating senior high school at i-capacitate po yung mga teachers po ng TESDA, ng DepEd na nagtuturo po ng skills training. Okay. Director, pwede po parang i-walkthrough nyo lang po kami ng konti. Ito, natapos po sila, i-assess nyo. Paano may paraan ng pag-assess? TESDA po ang pupunta sa kanila or after ng ano? Ano ba yung proseso? Kasi kahit na narinig na natin or medyo aware tayo na may ganon, pero yung paraan po ng pag-assess, paano po ba? Lalo na kung region po yun, buong region at maraming mga school. Yes sir, yun ang based doon po sa joint memorandum circular namin with DepEd. Lahat po ng mga dapat mag-undergo ng assessment ay sinasubmit po yung mga pangalan sa TESDA at hinahati-hati po namin sila kasi ang assessment po ay 10 in one batch po yan para maging effective po yung assessor to assessee ratio. At ang ginagamit pong facility ay po yung po mga assessment centers na accredited po sa TESDA. Ino-organize, ini-schedule po yan. Kung kailangan pong pumunta susunduin sila in one setting, kung saan po yung venue ng assessment center, doon po namin dinadala lahat ng assessee learners ng senior high school. And all others actually, pati ang ating mga, hindi lang po senior high school, pati po yung mga special clients po ng TESDA na kinikater po ng TESDA for the skills training. Katulad po ng mga PDL, mga PWU, yung pong mga former rebels, yung pong mga indigenous people, and out of school youth, and others po. Marami pong iba. Okay. Parang meron po yata kayong upcoming na magiging, big event ba na masasabi? Sino po bang kasama kayong darating na June 2? Parang ito'y skill competition po, Director? Yes sir, meron po tayong annually kinakandak po ito, yung Regional Skills Olympics po for 2026. This is done yearly po. Natapos na po yung mga provincial levels po ng competition, yung Provincial Skills Olympics po sa 4 na probinsya po ng Region 1. Now sa June 2 po at hanggang June 4, ikakandak naman po natin yung competition dito sa region, meaning yun pong mga gold medalist, yung mga nanalo po doon sa Provincial Skills Olympics, sila po yung entries at pipiliin po natin yung the best among them so that yun pong mananalo dito, magiging gold medalist o mabibigyan ng gold medals, will be our entry naman po para sa Philippine National Skills Olympics. Nagkakandak po sa July, last week of July po sa Region 3 naman po ang mag-host. Among the skills po na paglalabanan po dito next week na po ito sa Regional Skills Olympics are the following automobile technology, bakery, beauty therapy, carpentry, cooking, electrical installation, fashion technology, floristry, graphic design, hairdressing, hotel reception, landscape gardening, restaurant services, welding, and also wall and floor tiling. Ito po yung mga paglalabanan. Okay. Ang mga mananalo po dito sa region, saan po magaganapin ito, Director? At kung meron na manalo po dito, ito po ba ilalaban sa national to international? Parang gano'n po yung mga next na pwede po Yes, mangyari? sir. Opo, ganun po yung procedure natin. Yung pong gaganapin po ito dito sa San Fernando, La Union, being the center of our region po, it will be open formally sa SM La Union. Iniimbitahan po natin ang lahat ng interesadong makapag-witness po nito sa opening, 11 o'clock po ng tanghali sa SM City, La Union. Ang closing din po will be on the June 4. Ito po yung awarding naman. Now, yung pong ulitik po, yung pong mga mananalo rito, meaning yung gold medalist, kasi there will be 3 winners po. May gold, may silver, may bronze, at saka may certificate of excellence. Yan, pipiliin lang po yung gold natin. Yan po ang ilalaban natin sa National Skills Olympics na gagawin po sa last week of July.
Kaya lang ang paglalabanan po doon, mas marami na pong skills, 45 na pong skills entries, no? But 15 lang po kasi yung nagdo-dominate na skills natin dito sa Region 1 na pwede nating ilaban sa sa national. Now, yung pong mananalo naman sa national, yan naman po ang ating panglaban. They will represent our country doon po sa World Skills International. Nagagawin din po yun sa Shanghai, China. At yung iba po ay doon pupunta sa World Skills ASEAN na gagawin po sa Indonesia. Okay. Ito pong ginagawa po na competition na ito, Director Ruiz, ano po ba yung mahalagang kumbaga nagagawa po nito para po, syempre, yung mga ganitong competition at mahalagang na itutulong po nito, lalo na po, syempre, sa TESDA at sa ating mga sa mga tumatakil ko, mga estudyante po ng TESDA. Yes, Sir Jay. Kaya po natin ipinapapubliko po ito para makita ng ating mga kabataan na there is a chance of employment and livelihood along the pattern of skills training. Ito po sa Region 1, ini-exhibit po natin, dito po tayo nagdo-dominate, meaning sa mga in-identify ko pong mga skills, trade skills area, doon po tayo maraming napuproduce na trabaho. At nandyan po yung capability natin within the region. Ngayon po, this will encourage all our young people na may option pa ho sila aside from college. Kasi nga po, there is a problem on our employment. Meron po tayong unemployment issues. Marami na ho tayong college graduates but they cannot land in a job. Ngayon, ang isa pong magandang fallback po rito, yung pong technical vocational programs ng gobyerno. Kasi nga po, masyado malaki ang demand na rin na nagkukulang na po ang pangangailangan ng mga skills training. Marami po tayong deployment abroad na kulang po ng tao. Ngayon, ito po yung isang intervention para masagot yung problema ng ating bansa ng unemployment at underemployment. Okay. Director, ito pong sa ngayon, ang programa po ng TESDA, ito po ba ay nadadagdagan? Meron bang bago ngayong taon na ito na panibago na naman na lalo na po ang panahon natin ngayon, sabi nga nila, medyo ang technology napakabilis. Meron ba kayong mga ino-offer ngayon na parang course or skills na parang umaangkop ngayon, lalo na sa panahon po natin? Yes, sir. Actually, sa national level po, marami na po tayong na-develop na competencies and standards. And na-introduce na rin po yung enterprise-based education and training, including the micro-credentialing. Addressing po most likely for digitalization. Yung information technology kasi ay na-advance na po ngayon. In fact, ang demand po abroad ay napakataas na. Yun po yung dinidevelop po nating mga curriculum na according to world-class standards. So that mag-fit in po sila dun sa pangangailangan ng mga employers abroad and local. Kasi marami na rin pong local requirements na lahat digitalized na po. So these are also offered with TESDA right now. Okay. Pero wala pa po talaga, parang ngayon lang taon na in-introduce. Sa ngayon po parang dinidevelop pa. Tama ho ba? Parehas po yun. Parehas Hindi po natatapos ang development po ng ating competencies and standards. It is a continuing process. In fact po, yung mga luma na po nating training regulation na nag-expire na, sinasubject po sa validation. Kung yan po ay responsive pa sa pangangailangan ng mga industries. Pag hindi na po, then that is already removed in our compendium. Nag-introduce po tayo ngayon ng marami na naman based doon sa pangangailangan nga po. Like yung artificial intelligence, etc. Marami pa hong iba. Na yan po ay mababrowse naman natin sa TESDA website po. So that it will fit in dun sa interest ng ating mga kabataan. At the same time, na yan po yung sumasagot dun sa pangangailangan din ng mga employers. Kasi ang employers po, they are also checking it out kung ano po yung available in the market para ma-hire po nila. Nag-hire po sila ng mga workers na doon sa standard na sila na rin ang nagsiset. Okay. Although itong mga technical skills na ito, meron na po talagang parang hindi nagbabago hanggang ngayon dahil mataas pa rin yung demand. Pero sa ngayon ba, ito pa rin parang nagiging basis sa Director? Tsaka yung partnership ninyo
di ba, may mga partnership din kayo with LGUs or provincial government siguro, mga ganyan. Tuloy-tuloy pa rin po ba ito at strengthen po ba? Yes sir, yung pong partners natin, partnership with the local government units including from the provincial level to the barangay, continuous po yun. Meron po tayong community-based training program pa rin until this time. Kasi nga po, kung ang mga trainees natin ay hindi makapunta sa institution para mag-training, ang ating trainers po ang pumupunta sa community para i-train natin sila. Normally po, sa isang training batch, 25 po yan para magkaroon po ng effective trainer to trainee ratio. 25 po yung ginagather natin with a common skills training program. Now, it depends po kung ano yung specifically pangangailangan ng local government at saka yung pong industriya na naka-tie up din dun sa local government unit. Okay. Kanina, although natanong ko na po dahil nga sa technology natin ngayon, nadadagdagan ba, RD, yung mga online course ninyo? Halimbawa, yung mga gusto lang nilang mag-online. Ano po ba yung parang available nyo online na kurso ngayon or mga technical skills? Yes sir, ang TESDA online program ay libre po. It is still open po. That can be accessed by the public. Yan po ay libre. So anybody can take these programs. Meron naman pong a few na dagdag po doon, pero meron din pong naalis dahil nga nag-update kami sa aming programa. And I cannot enumerate all of them, but the public can access them using the TESDA website po, the TESDA online program or TOP. Pagka po na-browse po yan, makikita doon ano po ba yung mga available TESDA online program. Ito po ay open to all. Marami na hong nakapag-avail niyan. Normally yung po mga agro-entrepreneurship, ito po yung mga open para po magkaroon po ng option ng ating mga kababayan na hindi makaka-undergo ng actual hands-on training. Pero yung ganito po, Director, although ibig sabihin nito kahit from nandito ka man sa, halimbawa, Pangasinan or dito sa Region 1, wala naman tinitignan doon kung nasaan ka, basta parang kompleto po ang, di ba, yung klase, kung saan nagsimula. Tama ho ba? Hindi naman kailangan taga dito ka. Tama po yan, Sir Jay. Yung pong TESDA online program or TOP po, national po yun. Okay. So lahat po, even abroad, yun po mga nasa abroad ay nag-undergo rin po sila ng TESDA online program dahil gusto nilang ma-enhance po yung kanilang skills na-upgrade din po kasi meron din pong tinatawag na upskilling. Ngayon, kung may skill ka na, gusto mo mag-re-skill naman, pwede rin kasi gusto mo marami kang skills. In a layman's term, the more the merrier yan eh. Kung mas marami kang skills, mas marami kang job opportunities. Correct. Dahil hindi all the time available po yung trabaho sa isang skill. Pero maraming nag-o-open na trabaho na bago rin po yung skills na pangangailangan. Okay. Uso na ngayon ng multitasking. Pero at least, parang yung kung marami kang kaya gawin, kung anong available na pwede mong gawin. Lalo na ngayon, kamukha na nasabi nyo po, RD, medyo yung unemployment natin tumataas. Minsan yung mga nag-hire pumipili na ng may talagang competent na sa trabaho nila or pwedeng maraming magawa, di ba? Yes Sir Jay, yun po yung intention nun. Kasi po ngayon, according to statistics po, ang ating workforce composition, 70% po yung ating yung white collar job, 30% lang po yung ating skills, yung mga skilled workers. Ang kaya po may unemployment at saka underemployment. Ang isang way para ma-address niyan in the coming years, in the next 10 years sa workforce development program po or plan, babalik ta rin. Lalakihan po yung allocation natin para sa mga skills training para mag 70% siya, yung 30% po para sa white collar job. Kasi kung titingnan po natin abroad sa United States, sa Japan, ganun po kaya sila mayaman dahil technology driven sila. It's more on the technical skills. Hindi ko sinasabing ang white collar ay mawawala. Kaya nandiyan pa rin sila. Kaya lang at the moment kasi sobra na, surplus po yung ating supply. Remember po na meron tayong supply and demand even dun sa skills at saka sa education. Therefore, kailangan mag-fit in yan, mag-match yan sa demand po ng trabaho at saka negosyo. Okay. So far, sir, sa inyo pong pag-assess din, meron na po bang
from abroad ay o mga nasa abroad na talagang ang kanilang mga natutunan po like sa TESDA, parang anong tawag doon, yung kanilang success story. Merong nakakarating na rin po sa inyo ng mga ganyan. Yes sir, marami po. Dino-document po namin sila. In fact, in every anniversary po ng TESDA, we highlight yung mga latest na nagsasubmit po ng mga success stories nila, even yung galing lalo sa abroad. Apo. Kasi nga po gusto natin mga motivate yung mga iba that if these people became successful because of skills training, the others will also be successful if they endeavor to also pursue the same program. Ngayon, yun even OFWs po natin, hindi naman ho sila forever doon. Babalik din po sila sa ating bayan later on at magre-retiro. So ito po mga kabataan, sila po yung tinitrain natin para sila na naman na magre-replace doon sa ating mga OFWs. That would also include yung mga domestic, yung mga workers natin here in our country. Okay. Meron ba, nadadagdagan ba, Director, yung mga partners ninyo or mga training centers or mga schools na merong affiliation po sa TESDA para po sa mga trainings na ito? Yes sir, actually mayroon continuous po na may nag-a-apply Sir Jay ng mga accreditation ng mga TBIs po natin dito sa Region 1, and this is also true to other regions kasi meron din po na mga TBIs na nagko-close na rin, lalo na nung nagkaroon tayo ng crisis po, medyo alam niyo na hindi ho nila masusustain ang kanilang operation. So but this does not limit or prevent others from also pursuing to register their programs. In fact, ino-open po nga namin yung enterprise education and training na ang magpaparehistro na po nito ay mga industriya or mga negosyo. Yung entrepreneurs na po ang magre-register ng kanilang programa through an approval of their training plans. Dahil partner na ho namin sila na po ang magkakandak ng mga training na pangangailangan nila, na yung mga trainees po ay sila na rin ang mag-accommodate for job. Para wala na hong masyadong hassle pagdating sa hiring. Okay. Yung impact po ng yung crisis natin, like oil crisis, no? Meron palang effect ito sa inyong mga TBIs. Pero in case po, RD, halimbawa, yung isang school, hindi na siya talaga makapagpatuloy, pero may nag-start na po ng mga scholar doon sa kanilang mga eskwelahan. Ano ba yung parang next step doon? Lilipat lang ba? Itutuloy nila or mag-stop na rin? Sa practice po o sa guidance po ng TESDA, tinutuloy po yan kung naumpisahan na. Lahat po ng scholarship program na meron na naumpisahan na, tinatapos po yun dahil napondohan na po yun eh. Ngayon, pagka hindi ho, kasi meron din po tayong mga TBIs that accepts public learners, yun po ay call na nila. Kasi binabayaran din sila, Ngayon, as far as TESDA is concerned, doon po sa mga scholarship program, ginagarantiyahan po yan na pag naumpisahan po yan, tatapusin po. Okay. RD, although medyo mabilis yung ating oras, meron po ba kayong parang ongoing, ngayong natitira, halos na tayo tapos yung second quarter, ano pa ba yung parang programa po ninyo hanggang end of this year? At hahabol na ba yung parang target ninyo or goal po ninyo for this 2026? Sir, to recap po, for 2026, ang target beneficiaries po namin, target po sa programa ng Region 1, 77,000 beneficiaries ang target namin. At since nahahati na po ang taon, nangangalahati na rin po yung ating mga na-achieve na targets, po. So marami pa ho tayong naka-line up na programa, kaya lang po by priorities po dahil nga ang gustong i-pursue ng TESDA is bigyan ng meaning yung pong IBET, yung Enterprise-Based Education and Training, dahil yan po ay offset ng batas na na-promulgate last year. Kailangan marami tayong ma-produce na mga graduates ng IBET, ng programa na yan, at saka po ng micro-credentialing. Ito po yung mga programa na special dahil po ito yung napondohan ng Congress. Congress po ang nag-allocate nito based on our justifications. All other programs po are still the same. Binawasan lang po ng pagkakandak dahil meron din pong oversubscription. Ibig sabihin po, sobra-sobra na rin po yung ating mga learners na nag-undertake yan, yung mga ating workers like driving NC2, OAP, yung Organic Agriculture Production, and others. Nag-slow down po tayo under TTSP dahil nga po may sobra na rin. However,
hindi ho na tayo nag-stop. Tinutuloy din po yan, kaya lang nag-slow down lang po. Ang focus po natin is all geared towards the fulfillment of the IBET at saka ng MCC, including continuation po ng community-based training program natin to address our special clients. Okay. Doon sa mga interesado naman po, Director, na gusto pa rin or makakuha po ng scholarship sa TESDA, ano po bang pwede nilang gawin at ano po yung kanilang, ano ba yung requirements para po sila ay masama sa programang ito ng TESDA? I would recommend pa sa ating publiko na magbisita po sa TESDA provincial offices natin so that ma-determine nila ano po ba yung skill na gusto nila. Ang basic question is ano ba ang interest nila so that hindi masasayang po yung scholarship program. Dahil po pag in-undertake yan, dapat po makapagtrabaho siya. Sayang po kasi kung ginastusan natin under a scholarship program, tapos hindi rin naman niya gagamitin yung skills na yan dahil hindi niya gusto. In-undertake lang niya to avail of the scholarship. We discourage that. However, marami pong na-develop na lang along the way dahil necessity na nga po ang trabaho. Kailangan po natin ma-employ sila at saka makapag-undergo po ng negosyo. So I repeat, meron po tayong mga provincial offices ng TESDA and all our TTIs, including our TVIs po, mga eskwelahan na po ito, or mga training centers. They can visit them. Or you can browse the ating TESDA website po, libre po yun, para ma-determine, ma-check ninyo kung ano po mga available programs that will fit in your desired skills na ma-develop para makapag-landing ka ng job. Dapat ang ending nitong lahat ay you will end in a job. Yun po yung commitment po sana ng TESDA sa industry at saka sa mga employers at saka sa mga negosyante for those going to entrepreneurship. Okay. RD, bibigyan ko na po kayo ng pagkakataon na i-promote nyo po yung upcoming event niyo at kung meron pa ho kayong mga mensahe or gusto nyo pong ipaalam na hindi ko po na itanong, RD. Yes sir, inuulit ko po, ang TESDA Region 1 po ay mag-host ng 2026 Regional Skills Olympics po next week. This will be open sa June 2 and it will close sa June 4. Now, yung pong i-highlight natin, yung na-mention ko po sa inyo na 15 na primary trade skills areas dito po sa Region 1 ay makikita ninyo ang ating mga talented na mga skilled learners na eventually sila po ang nagre-represent all others, hindi lang po sila ang nandyan. Sila po ang nagre-represent. They are the best among the best in our region. Na ang mananalo po, ipapakompete natin, they will be our entry the National Skills Olympics, which will be done sa last week of July, and also an opportunity to represent our country po sa World Skills International tsaka sa World Skills ASEAN, no? That will be conducted by August or September, whatever date they will be provided. Now, on the other side of the TESDA, kami po ay open for partnership with our industries, lalo na po sa mga medium, sa micro, small, and medium industries, dahil hindi lang po trabaho ang aming tinitingnan, pati po entrepreneurship in partnership with our DTI, in partnership with our Department of Labor and Employment, in partnership with our Department of Migrant Workers, kasi we are also exporting workers abroad of various skills that is needed by our employers abroad. Tangkilikin po natin ang availability ng resources po ng TESDA dahil tayo po ay nandito para tumulong sa nangangailangan at maging responsabling skilled workers later on pagka kayo nabigyan na ng skills. Salamat, sir. Maraming salamat po, Regional Director ng TESDA Region 1, si General Ramon Evan T. Ruiz, sa oras po na binigay niyo po sa amin. Salamat din po sa opportunity na makapagsalita sa publiko through your station o program po. Salamat. Kayan po si Regional Director ng TESDA Region 1, General Ramon Evan T. Ruiz. Mabalik po kami makalipas lamang po ang ilang maikling paalala.
Ang TESDA Pangasinan ay malugod na nag-aanyaya sa lahat ng nagnanais magkaroon ng libreng pagsasanay sa iba't ibang libreng kurso tulad ng Caregiving NC2, Cookery NC2, Shielded Metal Arc Welding NC1 and NC2, Automotive Servicing NC1 and 2, Housekeeping NC2, Plumbing NC2, at marami pang iba. Sa ilalim ng Training for Work Scholarship Program, Special Training for Employment Program, Tulong Trabaho Scholarship Program, Private Education Student Financial Assistance, Universal Access to Quality Tertiary Education Act, Rice Extension Services Program, at Coconut Farming Scholarship Program. Mangyari lamang po na kayo ay makipag-ugnayan sa mga TESDA Registered School sa Pangasinan o sa Provincial Office, Capital Compound, Lingayen, Pangasinan o tumawag sa 0932-515-2717. Sa TESDA, pagsama-sama, kayang-kaya. Flavon Pro, ang bisa ng 600mg caplet at Yerba Buena, Moringa, Lagundi at Vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay bisang green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming universidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng Yerba Buena, Moringa, Lagundi at 110% Reni ng Vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise. Ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro. Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba. Nagbabalik ang mga kapartner ng bayan. Alright. Balik ko tayo sa Kapartner ng Bayan. Alas 3:01 na po ng hapon. Ito pa rin po si Kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan. Share at like ang ating page. DZRD 981. Typical ano. Alright mga kapartner. So, ayan po, no, tangkilikin po natin ang TESDA. Maraming salamat ulit sa ating naging guest kanina. Dating, isa po siyang retired general. Yan. Siya na rin po ang regional director ng TESDA. Okay, pinag-uusapan natin kanina, syempre yung about kay Bato. Hindi natin natapos, pero marami hong ano yan eh. Sabi nga nila, multi-questions. Napakarami pong mga magiging ano dyan. Syempre, argumento, marami pa ho talaga tayong maririnig ng mga legal, na mga opinion, legal, may sabi nga nila, pati yung mga legal luminaries. Di ba mga kapartner? Pero kasi hanggang ngayon pinaglalabanan, dahil si Senator Bato, di ba, nung siya po ay nasa Kongreso, ay nasa Senado, at siya naman po ay nakaboto. Tapos sa sinasabi nila ay tumakas siya. Ang tanong, hanggang ngayon ay ang tanong, yung bang kanyang warrant of arrest ay valid? Diba mga kapartner? Kasi kung ang naglabas ng warrant of arrest, sabi nga nila yung secret, ano ba yun? Secret and below ba yun? Confidential ba tawag doon? ng ICC. Wala kang confidential dyan eh. Diba ang daldal nga ni Trililing? Lagi niya sinasabi, may lalabas. Nandun pa nga siya eh. Ano
Ano bang authority niya? Bakit nasa Senado siya at may daldala nung ICC pinapakita niya? Grabe ang kaepalan. Bakit andun siya? At siya nagsiserve. Ano bang posisyon niya sa gobyerno ngayon? O baka may posisyon na siya sa ICC, sabi nga nila eh. Ang yabang-yabang pa lang dating, di ba? Okay mga kapartner, yan po ngayon ang pinag-uusapan. Kung umalis siya sa Senado, meron na bang valid warrant? Wala naman kasi silang maipakita. So, yan po ang nagiging debate ngayon. Di ba? Kung walang naipakita at walang na-serve at kung ang basis lamang ay yung ICC warrant na hindi yung jurisdiction ng International Court, di ba mga kapartner? Bago yan talaga ma-implement ay dadaan muna yan. Siyempre, kung meron tayong local courts, sino pong nagmamanage yan, di ba? O sino po, sinong pinaka-head? Kung baga sa executive, ang presidente ho natin na si Marcos, siya po ang nasa head. Pagdating naman po sa judiciary, ang equal, branches of government, di ba? Sa judiciary, ang ating SC, di ba? Sa Supreme Court, sino naman dyan, di ba? At Supreme Justice naman. Kung sa sa Kongreso natin, sa legislative naman mga kapartner, kung sa bababa, kapulungan, speaker, yung doon sa Senado naman, Senate President, meron separation of power yan, di ba? Kahit ano pa sabihin dapat, kung titingnan po natin talaga, kaya lang nangyayari po kasi, sabi nga nila, hindi naman daw talaga silent martial law ngayon. Undeclared lang daw. Kasi yung nangyayari po ngayon, yung ginagawa po kasi, hindi alam nyo kung titingnan nyo po mga kapartner, kaya minsan confused na yung mga estudyante, mga law students siguro nito, di ba? Ito yung tinuturo, pero bakit iba ang ginagawa ngayon? Diba, sinasabi dapat bago tawalihin, dapat meron mo ng due process, ito, di ba? Kung pinakikinggan mo naman yung mga nagtuturo about sa international law, dapat ganito, pero bakit ganito, di ba? Kaya po yan ang sinasabi nila nga daw sa mga magbabar ngayon. Baka kasama daw yung mga issue na tungkol sa ganito, di ba? Nakikibalita lang tayo. Okay mga kapartner, di ba mga kapartner? Yan po yung nagiging problema ngayon. Yan po yung Saba ay fugitive na. Sabi po ng Department of Justice, sabi naman ng mga lawyer, hindi naman pwede. Sabi lang ng DOJ na ganyan. Dapat daw, meron daw ilalabas from sa ating korte. Sa part kasi ng di ba, yung DOJ, kasama na yan na nag-a-appoint yan ang ating executive o ang ating president. Ang ombudsman naman ngayon, alam naman po naman natin nung una pa, nung mabakante na po at nag-retire po yung dating ombudsman. Marami pong mga issues dyan at controversy bago po napunta yan kay dating DOJ Secretary at ngayon po siya na po ang ombudsman na si Boying Remulla. Di ba mga kapartner? Yung buhay-buhay ng mga yung binubuhay ng mga case, wag na ho kayong magtaka. OJ pa lang ay maganon na talaga. Sa ating obserbasyon. Nagkamali tayo sa ating obserbasyon, di mali. Pero kung tama, marami ang nakaka-observe. Naku. Di ba mga kapartner? Sabi nga nila, di umano'y binubuhay yung mga tulog. Mga di umano yan. Okay, at syempre mga kapartner, ang isa po ngayon na pinag-uusapan at mainit na pinag-uusapan yung mga nasa Senado. Napaka-critical kasi ng posisyon ng Senado ngayon Ang lumilitaw nga ngayon ang Senado, eto po yung parang nagbabalanse sa lahat or ito na lang ang natitirang taga-balance na lang sa three branch of government, hindi naman. Kanya-kanya yan Pero very critical din po yung kanilang posisyon kasi wala na problema dyan sa Kongreso Isang kumpas lang yan Pinag-uusapan yan. Kahit tama o mali, ang pinag-uusapan lang po numbers game. Kung sinong mas maraming sumang-ayon, yun na ang panalo. Di ba?
Ganon din naman sa Senado. Siyempre, kaya nga yan ang pinakamatinding controversial lumabas si Bato, di ba? Para mapalitan po yung Senate President from Tito Soto naging Cayetano. Pero marami po rin pong issue, walang kamatayang issue yan dyan. Dahil sila po ang nag-iimbestiga sa sinimulan po ni ng Blue Ribbon Committee sa flood control, di ba? Yung motopropyo ni dating Blue Ribbon Committee Chair na si Senator Rodante Marcoleta dahil nabuksan po ang mga flood control scandal. Diyan na po nagsimula ang kalbaryo. Kalbaryo? Sa Senado, diyan na po nagkaroon ng, sabi nga niya ni Senate President, kami ang ginugulo, sabi ni Senate President Cayetano. Talaga nagkakagulo kasi kung titingnan po natin, nung una akala natin, di ba, ang lumilitaw dyan yung sa impeachment. Siyempre, na-impeach na sa mababang kapulungan si BP Sara. Ay, wag na tayong magtaka. Yan ang mission ng mga yan Bakit yan ang mission, di ba? Ang daming problema ng ating bansa. Ang daming kahirapan po ngayon. Ang daming skandalo. Pero talagang gusto nilang iunahin yung pag-impeach po kay BP. Ano kinalaman ni BP Sara sa problema natin sa langis? Ano bang kinalaman ni BP Sara sa problema natin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin? Ano bang kinalaman ni BP Sara sa flood control na trilyon na pinag-uusapan to billion, di ba mga kapartner? Pero talagang siya po ang priority. Diba sabi nga nila, kasi pag natanggal po si BP Sara, ay mababakante po yung posisyong BP. At pwede naman pong pumili ang ating presidente kung sino po ang magiging vice president. Pero hindi po lahat ng mga ordinaryan, sabi mga posisyon din yan. Pero akala natin yun lang, hindi pala yun lang mga kapartner. Pagdating sa Senado, may malalim palang pinag-uusapan dyan. Dahil po sa flood control, ang dami pong damay dahil billion po ang pinag-uusapan at ilan po kaya ang nakatanggap ng maleta. At yung mga maleta na ito, di ba pati nga ICC nabanggit po ng Brave 18 kasama din pala yung mga taga-ICC at sa pangunguna daw po di umano ni Trililing. Okay, pero bago po tayo magpatuloy, alamin muna po natin yung balita po na wala po kay Franco Baranda patungkol po sa plunder at saka graft na isasampa po kay Senator Jinggoy Estrada. Panoorin po natin ito. Formal nang nagsampa ng kasong plunder at graft ang Office of the Ombudsman laban kay na Senator Jinggoy Estrada, former DPWA Secretary Manuel Bonoan at ilang local engineering officials ng National Capital Region. Nanindigan naman ng Ombudsman na matibay ang kanilang ebidensya sa pagsasampa ng kaso. Si Elmar Forzuelo sa report. Formal nang sinampahan si Senador Jinggoy Estrada ng plunder at kasong graft sa Sandigan Bayan kaugnay sa manumalyang proyekto sa flood control. Our office found probable cause to indict the principal respondents for plunder under Republic Act 7080 in violations of Section 3E of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act under Republic Act number 3019. Pinangunahan ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang pagsasampa ng kaso kasama sa mga inireklamo si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at ilang local engineering officials mula sa National Capital Region. Charged alongside Senator Estrada and former Secretary Bonoan are local engineering officials from the National Capital Region. Assistant District Engineer Denril Cesar S. Cortuna and District Engineers Manny B. Bulusan and Arturo L. Gonzalez Jr. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Clavano kung saan nag-ugat ang kanilang kasong isinampa sa mga nabanggit na individual.
The cases stem from an intricate mechanism involving illegal budgetary insertions and project allocations within the DPWH infrastructure portfolio for fiscal year 2025. Our evaluation shows that substantial public funds were deliberately funneled into designated infrastructure projects in exchange for predetermined commission fees or kickbacks. Hindi naman nagpaunlak ng tanong mula sa media si Clavano. Ito na ang pangatlong beses na nasampahan ng plunder si Estrada. Ang pinakahuling kaso ng senador bago ito nasundan ay may kaugnayan sa PDAF scam. Para sa Diyosa sa Pilipinas, kung mahal Almar Forzuelo, SMNI News. Oh, yan po yung isang latest. Yan po yung isa sa mga parang inaasahan ngayon ng mga nasa Senado, 'di ba? Yung mga sunod-sunod na isasampa ng kaso, 'di ba? Yung merong isang statement or merong lumabas sa balita na ang si DILG Secretary John Vic Remulla ay merong binigay na 2 option. Ano kaya yung kondisyon at saka option, 'di ba? O ito, yan, sa napanood po natin yan yung kahapon na balita. Pero ngayon lang, mainit-init pa. Naglabas na po ang Sandigang Bayan ng warrant of arrest para po kay Jose Jinggoy Pimentel Ejercito Estrada. Kikita niya po talaga dyan. Okay, yan po yung sinasabing ikakaso po talaga kay Jinggoy. Sa ngayon, lumabas po yung warrant of arrest. Hindi ko lang alam kung anong gagawin po ng kampo ni Senator Jinggoy, kung siya po ay kusa na lang pong susuko or hintay niya pong isa-serve pa yung warrant sa kanya. Syempre, depende naman po yan sa advice ng kanyang lawyer. Pero sinasabi naman po niya na yung kanyang mga legal team ay naghahanda na in case po may mga ganong sitwasyon po na mangyayari, ha mga kapartner. Kaya ito pong paglabas po ng warrant of arrest, parang isa na po ito. Kasi sabi nga nila, di ba, tinatakot ngayon ng mga senador para po, dahil nagkaroon po ng change of leadership after po nung nagkaroon po ng pagsuserve ng ICC warrant sa Senado. Nandun na po sila sa loob ng Senado. NBI na nagdi-deny na nandoon na sila. Pero ang hirap kasi po pasinungalingan ng CCTV, ng mga kamera, ng mga media, at saka yung mga kanya-kanya pong mga private camera sa phone ng mga tao na nandoon na meron lahat silang ebidensya. Meron nakikita po sila na mga nakasulat na NBI sa kanilang mga damit. Maliban na lang syempre kung deny na meron nagkipagsuot at pumunta dyan, di ba? Kahit naman tayong nanunood lang ng mga panahon na yon kasi naka-live po yung mga page natin, di ba? O yung ibang mga page din ng mga ibang mga news outlet, pati yung ibang mga vlogger. Kaya kung pati yung mga vlogger, kinakasuhan na tuloy. Di ba mga kapartner na nakikita po natin kahit nga si Atty. Torion, pinakita niya kahit nandun siya sa rooftop, ang ganda ng cellphone ni Atty. Torion. Kasi kahit sa pinakamalayo, kaya niyang i-zoom. Di ba may mga usang cellphone ngayon, kahit ang layo-layo, pwede mong i-zoom at makikita. Meron din siyang record na gano'n na ipinakita. At kung di ako nagkakamali, na-post siya rin po sa kanyang Facebook yan. Huwag nang mag-deny. Pero ngayon marami po nagdidinang. Hirap kasi, no? Nakita mo na talagang dinideny pa. Di ba? Napakahirap kasi ng ganon. Diba na, ewan ko, gusto nila pakita yung mga Pilipino. Usapan po natin yung graph. Alam naman po natin mga kapartner, kailangan pa rin pong patunayan yan. Madaling magsampa ng kaso, ang pinag-uusapan dyan, yung ebidensya. Di ba? Kaya lang ang wino-worry or kinakatakutan lang po ng ibang mga senador, yung pagsasampahan po sila ng kaso na hindi po bailable. Na hindi na po natin medyo nabibigla kasi yung pattern na nakikita natin na na-observe natin, no? Diba? Actually, kahit yung ginawa nga nila kay Pastor Apollo Sikibuloy, ganun din, di ba? Meron po silang idinagdag dun sa mga na-dismiss na kaso na non-bailable. Kaya nga po, ito po yung mga, ang ano dyan
pag non-bailable, nakakulong ka habang dinidinig po yung kaso. Kahit sa bandang huli, madidismiss din po yan at wala po silang mapapatunayan. Kaya lang yung perwisyo sa buhay. Parang ang hihingin mo na lang dito, hustisya na lang sa langit na, mga kapartner, di ba? Lalo na kapag ito'y sinasadya at kapag ito ay ginagawa po talaga nila ito para ipitin yung sa tingin po nila na hindi po sumasang-ayon at nagbibigay po ng kanilang komentaryo or nagbibigay po sila, nagsasabi po sila ng totoo sa kanilang nakikita. Di ba mga kapartner? Ang hindi lang malinaw sa akin kung alin po yung basis ng case po nila ng Graph kay Senator Jinggoy. Kung ito po yung dati na issue sa kanya, di ba? Yung mga PIDAB, sabi nga po nila ngayon, yung mga unprogram, allocable, mga ganyan. Ito po yung parang pinalit lang ang pangalan ng pork barrel eh. Pero in essence, meron pa rin po talaga hanggang ngayon. Pero kung titignan po natin yung elemento ng graph, di ba? Ang akusado ay tulad po ni Senator Jinggoy ay siya po ay isang public officer. Elected po kasi na official po siya, di ba mga kapartner? At ang ginagawa po niya ngayon ay siya po ay bilang senador, di ba? Meron talaga siyang function bilang trabahante ng gobyerno kasi inelect natin siya. Kumbaga, in essence, parang yan po talaga. Parang silang nagtatrabaho para sa mga Pilipino. Pero marami pong, yung mga ibang mga elements o yung elemento po, yung sinasabi po nila para magkaroon ito pong kaso ng Graph, merong i-challenge dyan. Siyempre, i-challenge din po nila dyan yung element number 3. No? Yung, halimbawa, yung ginagawa po niya, meron ba yung, yung inaakusaho ba sa kanya? Di ba? Nagdulot ba ito ng benepisyo sa kanya? O, mga ganon. Di ba mga kapartner? Meron bang negligence sa part niya? Marami pa kung pwedeng makita dito po sa kaso na ito. Diba? Meron ba siyang pakinabang? Kailangan ba patunayan po lahat ng ito? Hindi lang po basta dahil po nakasuhan na siya ng ganyan, parang ito na po. Hindi, dadaan pa po talaga sa proseso. Yan mga kapartner. Medyo process pa rin talaga yan. At dapat wag nating kalimutan, diba, na hanggat hindi pa ho sila nako-convict, yung presumption of innocence, wag ko natin kakalimutan yan. Kasama po yan sa ating konstitusyon. At syempre, ito po talaga yung isang, ko talaga magtatrabaho ng gusto from yung ating mga nasa judiciary. Diba? Kasi kung marami pong mga sasampahan ng kaso, although may trabaho yung mga lawyer, di ba? Marami silang client yan. Magkabila yan eh. Ang depensa, saka itong mga nagpo-prosecute. At syempre, kailangan harapin din po ng ating korte yan. Mapa sa RTC, OTC, CA, pag natapos pa sa CA, mag-SC pa yan. Diba? Marami talaga yan. Sino maghaharap yan? Siyempre, sa ating judiciary, pag nagkaroon ng sampahan ng demandahan yan. Ito po naglabas ng warrant of arrest ay from Sandigan Bayan. Ito po yung korte na pagdating po sa mga public servant ho natin, mga public official, pwede po talaga magsampa dito. Pero alam po, ito po yung kailangang binabantayan po natin. Ang lahat po ba ng ito, paano natin may connection ba ito sa pinag-uusapan ngayon na impeachment? May connection ba ito sa pinag-uusapan po na flood control? Kasi po dahil nagbago po ang committee chair ng flood control, kung dati si Senator Ping Lacson, medyo nakita po natin na naniniwala tayo at sa nakikita po natin medyo hindi po nagiging fair yung ginagawa po na committee hearing, kaya hanggang ngayon partial report pa rin at parang napipili lang, hindi lahat po ng mga posible like yung Brave 18 ayaw namang imbitahin
at saka yung mga iba pa na dapat po maimbitahan at willing, nagbo-volunteer na sila po ay magsalita during sa hearing, ay talaga pong hindi po nagtuloy, na stop po talaga po ito. Hindi po kamukha po nung si Senator Marcoleta, ang Blue Chairman, Committee Chair ng Blue Ribbon Committee, tuloy-tuloy po talaga. At dyan parang na-alarm ang lahat. Dyan na po, kumilos. Dyan na po nagkaroon ng power play. Yan na po sinasabi ni Senator Cayetano. Hindi naman tayong silang ginugulo. Di ba mga partner? Kaya na-expect po natin, mababawasan pa yan. Kaya nga, di ba nagkaroon ng walkout drama, di ba, nung nakaraan, dahil gusto pong, do sa rules, gusto po, ito po yung motion, nag-motion si Senator Marcoleta na pwede i-allow yung sa online, di ba, sa virtual. Kasi nangyari naman yan. Hiniling pa ng panahon pa ni De Lima yan. Panahon ni Trillanes, hiniling na yung mga ganyan, di ba? Yung mga senador pa yung mga yan. Kasi senador, nakulong din yan si Senador Trillanes. Ganon din si Senator Laila De Lima. Ganon din naman ang hinihiling ngayon. Ng majority na yung mga, kasi siguro napaperceive na nila na may pwedeng mangyari na ganito, gusto pa nilang mag-participate. Kaya nasa kulungan sila. Paano kung sapahan sila na non-bailable? Kaya nga, ang sabi nga ni Secretary Mike Defensor, pati nga yung kay Marcoleta, yung plunder, dahil doon po sa natanggap niya na donasyon nung panahon ng eleksyon. Pasok ba yun doon sa elements ng plunder? Diba? Kung yan ay donasyon, ibig sabihin pala, lahat ng mga tumanggap ng mga donasyon sa panahon ng eleksyon, delikado rin silang lahat na makasuhan ng plunder. Kasi kung yun ang talagang magiging basis ng plunder case niya, Marcoleta, kung tutusin, na-dismiss na rin po yung reklamo na yan sa COMELEC, pero parang may binubuhay na naman daw. Talagang mahilig ang buhay ng patay, di ba? Pero ang tanong dyan, talaga bang dito po ba natin talaga makikita yung hustisya or lalo nagbabaon sa atin? Sa hirap, parang nagbabaon sa atin sa kahihiyan. Lang naman tayo, di ba? International ang pinag-uusapan natin. Di ba sa international? Naman ng balita ang nangyayari po sa Pilipinas. Kung umahanga sila kay FPRD dati, lalo na sa kanyang war on drugs, kasi nagkaroon ng direksyon ng Pilipinas. Sabi nga nila, pag nagpunta, proud na maging Pilipino. Gusto pang hiramin si FPRD sa kanilang bansa. Pero ngayon, iba, di ba? Nakita nyo si President Marcos ngayon sa Japan. Yung mga nagpo-protesta, makikita mo ngayon nagba-viral sa TV, di ba? Sinisigaw sa kanya, ang sigaw sa kanya, magnanakaw, di ba? Ayon sana nating lumabas sa international scene, pero hindi mo naman mapipigilan yung mga kababayan natin kung yun ang nakikita nila, mga kapartner. Napapanood nila, yun ang nararamdaman nila. Paano na? Kasi nga hindi pa ho na-solve hanggang ngayon. Yung pong sa kakagusto nila pong ma-impeach si BP Sara, yung kaso po ng maanumalyang budget, di ba, ng 2020, ito sabi nga nila, kailangan tingnan 24, 25, itong 26 meron pa rin daw pero tingnan natin, pero pinaka-anomalya daw talaga yan, di ba? So ngayon, yung kasong Grab pa lang ang merong warrant of arrest, wala pa ho yung plunder. So wait po natin, kasi kung plunder yan, ang alam po natin, non-bailable po yan. Kaya yan ang pinag-uusapan ngayon. Kung halimbawang nakulong, halimbawa si Jinggoy, paano siya makakapag-participate sa kanyang trabaho bilang senador, di ba? Wala pa ho siya, hindi pa ho siya guilty. Non-bailable halimbawa ito kung siya po ay makukulong. Pero kung pwede niya pa rin pong gawin yung function niya,
Katulad po ng hiling nung panahon po ni De Lima at panahon po ni Trillanes at panahon po ng COVID. Actually, kahit sa Kongreso, nagkaroon na sila ng ganyan din, di ba? Meron na rin silang hindi ko alam kung 19th Congress or 20 na Congress. Yung panahon nga ni yung hearing noon ni Risa Hontiveros, di ba? Meron pa siyang mga witness na kaya nga kilala siya na nagbabayad ng witness, di ba, Senator Risa? Hindi niya pa nga sinasagot yan kung totoo ba o hindi. Lalo na yung isang lumabas na dati niyang parang star witness niya. Di ba meron silang pinalabas daw yung hearing na yun doon sa online na nagsasabi na gumagawa ng mga false accusation against kay pastor, di ba? Nalaman nila yung mga ganun, di ba? Wala sa Pilipinas yung mga yun, ha? Nasa ibang bansa pa. Pag pabor sa kanila, pwede. Pag pwedeng maging kontra sa kanila, hindi. Kayo lang ba ang anak? Kayo lang ba may karapatan na paboran ng ating konstitusyon, ng ating batas? Hindi pa naman umubra yung drama nila ngayon dahil minority sila, di ba? Yan po, susunod niyan. Sabi nga nila, Marcoleta, si Cheese, sino pa ba? Pati daw si Senate President, pati daw si Robin Padilla kasi obstruction of justice. Hanggang ngayon nga po, pinag-uusapan pa, valid ba yung warrant of arrest? Yung warrant of dala-dala ng NBI na hindi pa nakita ng mga abogado hanggang ngayon kung ano ang diba, yung mga abogado po ni Bato. Paano magkakaroon ng obstruction of justice? Halimbawa ito si Robin Padilla kung hindi naman valid yung dala na warrant of arrest ng NBI halimbawa. Ayan po yung inaargumento po ngayon. At yung nilabas po ng ICC, ang ICC naglabas na lang po sila nung nag-controversial, doon na lang po sila nagsalita na meron daw, nung una, diba, dinideny din nila yan. Secret pa. Diba? Valid ba na naggaling doon, i-serve mo diretso ni valid bang ginawa ni Trillanes na dala-dala niya yung warrant of arrest na issue ng ICC para huliin si Bato? Diba? Yan pa lang po kasi ang malaking question hanggang ngayon. Paano halimbawa sa sampahan ng kaso si Robin Padilla ng obstruction of justice kung invalid naman sa bandang huli itong sineserve nila kasi nga hindi po naglabas ang local court. Ang dala-dala, ang sinasabi po nilang warrant of arrest yung mula po sa International Court o yung sa ICC. Diba? Kaya nga marami pang yan. Kaya hindi po natin mauubos ngayong araw na ito para pag-usapan lahat po yung patungkol po dito. Pero kahit po pa samantala magpapaalam na overtime na nga tayo kung tutusin. Pero masarap pa rin po sanang pag-usapan yung mga bagay nito kasi ang lahat po ay concern. Yung pong hinihiling po ni PRD at saka yung representative po ni PRD at saka po ni Bato sa ating pong korte ay hindi lang po para kay Bato yan, kundi para sa mga Pilipino. Papayag ba tayo, mga Pilipino, halimbawa, nag-issue po yung isang international court, halimbawa ng warrant of arrest sa'yo, pupunta ho sila dito, o papadala tapos dadalhin ka sa kanilang bansa, hindi man po pwede yan. Kasi po, hindi po yan, yan po ilabag sa ating konstitusyon. Meron po tayong tinatawag na soberanya or sovereignty. Hindi tayo sakop ng ibang bansa, kung hindi, tanggalin na lang po yung ating Supreme Court at doon na lang tayo sa International Court. Diba? Gumagana naman po yung ating yung ating ang ating judiciary. From Supreme Court to lower court, gumagana. Kaya nga po tayo may mga nakikita mga desisyon, di ba? Sana kung dito gumagana, pwede po. Siguro makialam na yung ibang bansa, pero hindi. Ang saya-saya nga po ng ating korte at saka ng ating mga lawyer, di ba?
Tapanan yan. Lalo na kapag mahiling mag-presscon itong ating mga nasa. Diba? Mahiling mag-presscon, pinag-uusapan po yung hustisya, batas, implementasyon. Tapos biglang papasok po yung International Court. Hindi na po tayo member ng ICC. Pero lang si Bato kung paano po nila mako-connect nung panahon, kasi ang sinasabi nila, member pa tayo nung panahon ng ICC na mayor pa si Mayor Duterte. Yan ang sinasabi nila. Pero hindi na ng panahon ng presidente na siya na diba, hindi na tayo member. Hindi ko lang alam kung connected si Bato nung panahon na yon or sinasama na nila sa war on drugs kayong pong panahon na naging presidente pero hindi na tayo member ng ICC nung sinagawa po itong war on drugs nung president po si PRD. Hindi pa malinaw yan. Hindi po nating linawin pa ng mga lawyer po ni Senator Bato. Tayo naman po ay nag-observe, pinag-aaralan lang po natin unti-unti para naman kahit paano po maintindihan po natin nangyayari sa Pilipinas. Kaya lang wala na po tayong sapat na oras, tayo po magpapaalam na. So maraming salamat po. Siyempre sa ating mga co-pilot ngayon, si Tan at saka si Jeff, at siyempre sa ating po naging guest kanina, si Regional Director Ruiz. Maraming salamat sa management sa pagkakataon sa atin na makapagatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Blessed afternoon sa ating mahal na Pastor Apollo Security. Sa kapar J. Miguel Mendoza, abangan niyo po yung susunod pang programa. Inyong napakinggan ang Kapartner ng Bayan. Muling samahan sa ganito ring oras at himpilan mula Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ang mga pananaw at opinyon na ipinapahayag ng host o panauhin ng programa ay hindi nangangahulugan o nagsasaad sa opisyal na pananaw at opinyon ng pamunuan ng Sunshine Radio Suarazu